Umaga na naman at bagong simula. Madali lang kami nakalimot sa kahapon na parang bangungot. Yung pera na sana naging bato pa. Sanay na kami halos sa mga kabigo ang inabot. Kami ay muling nagpalaot sa pag-asang muli naming makatagpo ang malaking kawan ng mga isda na di namin malimot-limot. Sa sobrang bait nga ng kapalaran, eto at muli na naman namin siyang natagpuan. Nagkagulo, nataranta, at sabik ang buong samahan. Sa isang hudyat ng kapitan, lambat ay init siya. Ihinulog ng paikot at baka sakali kami ay makachambam. Sobrang juicy nga ng isda na to. Lahat kami ay pinagtitripan. Lulubog, lilitaw, ang buwan at araw. Ay, joke lang. Sandalian kasing lilitaw at maya-maya mawawala. Buti nilang kanyo, sobrang may pasensya ang nagdadala. Hindi yung tipo na pag wala nang nakita, agad-agad atras na siya. Kasi pag ganyan yung sistema, madalas mauuwi sa wala. Buong sigla na naman nga ng samahan nang lumitaw at magsitalunan ang mga isdang malalaki na aming kinagigigilan. Kaya eto, tinuloy namin para lang sa aming kinabukasan. Hindi ako sa loob po. Okay mo talaga, Jer. Oh, bira na, bira na. Yaon sa laog. Utong. Oh, karastahan. No, ano na no? Dali. Ayo to na, auto. Nakuha na sir. Ano to? Paano to? Guys, nasa loob ang isda guys, kaya sana umano pa. Umutbog pa. Ano mo? Wow. Balikan mo dito. Kasi naubos. Ayan guys, makita niyo yan oh. Nasa loob na ng ano net. Nakakatuwa naman pag ganyan. Men! Isang shout out dyan. Mga babatiin mo dyan, mababatiin mo. Banyera. Dikit. Relatif sa kamu doang. Tira ada deh ketik putus sao. Ini pagpalikon nga ilag na kita. Hindi kita na nga ni Mugan. Ito.
Kuya, yung maglubuan dyan. Yung magbuang ano dyan, daragi. Bandera. Sana sa pamata na. Magayunan talaga. Buang ka na sili na. Pulutan. Bukod ko na eh. Natalak ko na to eh. Yung bawang susungay na. Karunot ng manasi. Oo. Kuya na ito. Sige na. Katurunod ko kami ka. Okay na. Alis mo na. Nasi. Bukod. Baka may nupo. Eh magpuro ang ano ta. Dahil na magpuro ka. Muna kayan ma. Puro pananggat ka. Ang tadit-diit. Manasi do. Hindi ko puro ka. Supaw. Supaw. Inabot na nga kami ng hapon bago namin nakuha. Makapal sana yung kawan ng isda, kaso ito na lang ang natira. Tinanong ko yung butete kung bakit. May mga laka daw kasi yung iba. Sa tingin ko naman nagsasabi siya ng totoo, kaya binalik ko siya sa tirahan niya. At dito na naman nga nagtatapos itong aking pagsasadula. Naway lagi nyo kaming suportahan para sa pag-unlad ng ekonomiya. Salamat sa inyong panunood. Napaka-overwhelming po ng suporta na nanggagaling sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na po yung mga nakaka-relate sa aming vlog, sa mga mangingisda din. Lalong-lalo especially po sa mga taga-Borias. Thank you so much po sa inyo. Ang laki po ng tulong nyo sa aking content. At saka po, syempre sa lahat ng sumusubaybay ng aking vlog, salamat pong marami.